Ha? Makaligaw ka, maganda ka. Hmm. Yan, masira yung kutsun mo. Mas mo dyan. Saan ang pamilya? Saan ka nakatira? Saan ang pamilya mo? Iwalay ako na eh. Ha? Iwalay ako sa mga asawa ko tatlo. Wala kang ano? Walang pamilya ngayon. Ganto lang. Ah, ganun. Single ka kasi? Single, siyempre. Uy, paano yung pagtanda mo? May sunod na barangay. Ah, ganun ba? Kaya kain. Ika na. Ika. Eh, pagka ano?